Mahirap kung tunay matutirato nagkapurusa at ng mga tao inuyunan ang atong Ginoo at pura mismo ang tingka perfecto di mano'y ano ang nagpapaulo sinupuntahan ng mga kapagsa ang paghibuan ikibuang tira ato na talalaw kita lalikod ganado ang kapalisya ang pamahuli basta-basta at tunalalaw ka ura mismo maulani mga galang maupay pagkitaan kwarta ng ilang-ilang mga dabaw di mo makikita. Mano'y nungod nga nagiginano Kaumansing ba nalibot ang atong mundo At isang kawaray punduhan munisipyo Ang pamagiyahin mo Ay nakikita na napagpabagyo Mga wag na traffic dito hamerkado Mga tricycle indisiplinado Hinibagyaw pala ni Mano At tunang di marunong ka maupay kay ang murasa Malikon ka na ang kapalisya ang pamahuli basta-basta at tunalalaw kita ura mismo maurani mga gala maupay pakitaan pagtawag bilang-bilang mga kapawag makikitaan. Salamat Mano Roy Ador and Attorney Corazon Sugalan Montaliana.